check attendance and high society. Gikapoy jud ko rong adlaw, ambot lang kay busy kay tanan, bag-o lang jud ka nakaabot gikan trabaho, gikan opisina nya nilahos na ko og luto. Anyway, kani siya nga topic nato karon which is kuan sayon ra ba pagkuha sa imong laki, sa imong bana o sa imong asawa gikan Pilipinas padung diri sa Dubai. Kuan kini siya tricky kini siya nga topic karon napay tricky. Oo nga pala magtatagalog ako. Yung topic ngayon is kung paano ang pusa ko, ewan ko bakit ito na naduling. Tagalog pala, no? Sige. Ang topic natin ngayon is madali bang kunin ang jowa, kabit, asawa from Pinas. Basta anyone, kapatid mo or kuan sa Pinas. Ito, madali ang kuan to. Madali ang kanang storya ba? Madali ang kwento. Tingnan mo, may pusa sa likod. All over the place, may pusa. Mayroon kasi ako 5 pusa na lumayo na naman tayo sa topic. Basta addict, ganyan talaga. Kaya ayaw lagi ito, pusang takaron. Kuan, ganyan. Tapos, yung story nun is, again, 2011. Rewind tayo, 2011. Dati, umalis ako ng, ako na lang niya, summary na lang niya. Kung may question kayo, i-comment nyo na lang, sasagutin ko. I'll try my best to answer your questions through comments. Okay? Kuan, rewind tayo 2011, umalis ako ng Dubai. As I've mentioned, kung sa previous video ko, direct hired from Cebu to Dubai, nandun, November 2011, umalis ako papunta dito. Yung boyfriend ko, pa lang nun, ayaw, ito na, hawa lagi diha, bigat lang kay mga animal, Yung kuan ko, nung umalis ako ng Cebu, hindi pa kami kasal noon. Boyfriend ko pa lang yung ko ngayon, asawa ko ngayon. So umalis ako November 24, 2011. Kuan ako kanang tigang ng isang lungkot na lungkot ako nang umalis ako. Syempre, love life, mas importante yan sa trabaho. Pero napilitan akong pumunta dito kasi wala lang, kasi ang ganda ng, wala lang, parang undecided. Lasing pa nga ako nung papunta ako sa airport Basta, umalis ako. Tapos pagdating ko dito, ayan, everyday kami nagvi-video call, everyday kami nag-uusap, ganun, maayos naman yung kalagayan ko dito. Tapos maganda din naman ang communication namin, pero naano din pa rin din ako na lovesick, na homesick at na lovesick, ganun. Parang hindi ko kayang hindi ko siya kasama. Hindi ko kaya, nalungkot ako. Kaya ang ginawa ko noon, since my passport, may iba kasing employer dito, kinukuha yung passport ng mga empleyado nila. Ako kasi, yung passport ko, nasa akin lang. Hindi nila kinuha. Kaya naisip ko, pag natanggap ko yung unang sahod ko, for the month of December, lalayas na ako. Lalayas na ako ng diretso, hindi na ako magpapaalam, para bang mag-aawol, ganun. Yun yung plano ko. Tapos, kasi may kaibigan yung tatay ko dito, may kaibigan yung father ko dito, pinaalam ko sa kanya yung plano ko, sabi ko, hindi, uuwi na talaga ako. Tapos yung flat ko pa nun, nasa 24th floor or 22nd floor. Basta high-rise kasi siya na building. Pag nalulungkot ako, lumalabas ako sa balcony yon, titingin-tingin, talagang ang over, parang hindi naman talaga ako tatalon, no? Kasi I love my life, hello. Pero para ba maisipan mo, peste, kasi nalulungkot ka talaga. Kaya yun, naisip ko, uuwi na lang talaga ako. Yung sahod ko, pagkatanggap, is ididiretso ko ng bili ng ticket, tapos sibat na. Chokes na, layas. Go, walang paalam, bahala kayo dyan. Hindi ko naman kumpanya yan. Tapos ang nangyari, sinabi ko sa uncle ko na, yun nga nung plano ko. Hi, Uncle Michael, shout out sa napakabait kong uncle. Actually, kaibigan siya ng father ko, pero tinatawag ko siyang Uncle Michael. Ganon. Tapos, akala ko kasi noon, kasi hindi ako nagre-research noon kasi tatanga-tanga pa. Hindi, masyado kasi akong busy sa work noon, at saka, syempre, wala pa akong alam sa kalakalan dito. Hello, wala pa akong 1 buwan. Sinabi niya sa akin, wag daw ako mag-alala kasi tutulungan niya ako na kukunin yung boyfriend ko. From Cebu
coming here to Dubai. Sabi ko, fano. Fano. Kasi akala ko mahirap. Actually, ang dali. Ang dali. Kung may boyfriend kayo dyan na nagsasabi na mahirap kayo kukunin papunta dito, nagsisinungaling yan. Kung may boyfriend kayo dito sa Dubai, tapos sinabi sa inyo mahirap kayo kukunin papunta dito, naku, nagsisinungaling yan. Regardless, no, any circumstances, kung sinasabi nila na mahirap kasi ganito, kasi ganyan, pera, hindi problema, pero ganito, huwag kayong maniwala. Niloloko kayo niyan. At saka, hindi ka nun kamahal pumunta dito. At saka, pwede rin kayong magstay sa isang lugar kahit hindi kayo kasal. Huwag kayong maniwala. Ang dami-dami niyan dito. Pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. To make the long story short. Ngayon, sinabi ng uncle ko, tutulungan daw niya ako na kukunin yung boyfriend ko. Kukuhanan lang siya ng visa. Of course, makukuha niya kung may passport. Kung yung jowa niya naman tatanga-tanga, wala pang passport, dun muna siya. Ang hirap pa naman kunin ng passport sa atin, lalo na ngayong panahon nito. Huwag tatanga-tanga, kuha ng passport. Kung may passport, wala nang rason, matagal na So, yun. Sabi na uncle ko, kukunan ng visa ang jowa ko. So, yun. Kinuha ng visa. Actually, online application lang lahat. Pag kinuha yung visa ng boyfriend ko, in-apply ngayon, siguro, minsan in 24 hours, or in 2 days, 3 days, yan max, andyan na yung visa. Bibilihin lang, akuan lang talaga. In short, bibilihin lang din talaga yung visa dito. Hindi ganun kahirap kasi sa agency nyo kukunin yan. Kasi yung agency ang magsusponsor ng boyfriend nyo or jowa nyo, girlfriend, ganun. Sila ang agency ang magsusponsor. So, under yan sa sponsorship nila. Tapos, bibili din kayo ng may dummy ticket yata, dummy ticket papunta dito. Kasi kailangan talaga yung dummy ticket papunta dito. Tapos, ewan ko, parang wala na. Yung iba kailangan ng hotel accommodation, ganito. Pero yung boyfriend ko, wala talaga siyang lang talaga. At saka ito pa ang ginawa kong paraan. Kunwari, walang dummy. Pwede yan It's either dummy ticket, return ticket, yung round trip. Dummy ticket na round trip at saka visa. Yun lang talaga. Ang ginawa ko kasi yung boyfriend ko nung panahon na yun, hindi ko siya binilhan ng dummy ticket papuntang Dubai. Bale, ng return ticket from Dubai to Cebu. Ang ginawa ko, ganito paraan to. Ganito yung paraan ko, Yung unang sinabi ko na pwede ding round ticket, return ticket, pwede din yun. Pero eto yung ginawa ko. Yung boyfriend ko, kunwari, magbabakasyon siya sa Hong Kong. So, yung ticket na binili ko is two-way, Cebu, Hong Kong, Cebu. Binayaran ko yun, round trip, hindi yung dami, totoong ticket yun. So, from Cebu to Hong Kong to Dubai, ganun. Bumili ako ng ticket round trip ng Cathay yata yun, or Cebu Pacific. I think Cebu Pacific kasi mas mura. Bumili ako ng round trip ticket, kunwari magbabako siya. At saka may kakilala kasi yung brother niya sa Hong Kong, pinaka-contact ko. Tapos pinahingi ko yung address, complete name, at saka phone number. Pre-provide naman ng kakilala namin from Hong Kong. Tapos pagkatapos nun, ayun, bumili ako ng separate ticket from Hong Kong coming here to Dubai. One way lang yun, syempre, kasi hindi na siya babalik na Cebu. Kunwari, sa Hong Kong siya magbabakasyon. Nung nasa immigration na siya, tinanong siya ng immigration, saan ka papunta? Sabi ng jowa ko, papunta ako ng Hong Kong. Anong gagawin mo doon? Magbabakasyon. Bakit wala kang hotel? Saan ka titira doon? Sinabi niya, may kakilala ako doon, kaibigan ko. Sabi din naman, kasi itong mga immigration, may possibility ka kasing ma-upload. Ewan ko, bakit ayaw ka nilang paanisin? Dahil daw ayaw nilang madami yung TNT sa labas. Wala din naman silang provide na trabaho na maayos yung sahod dyan sa Pinas. Ganun. Tapos sabi ng kaibigan, ng boyfriend ko, may kaibigan ako doon. Sinong kaibigan mo? Sinabi niya na, ito ang pangalan, binigay niya yung parang information nasa papel niya sinulat, or hindi, nasa text yata, sa text yata. Binigay niya nasa text. Pinakita lang niya yung cellphone niya. Hindi nawakan ng gumanon lang siya kasi glass yan, di ba? Hindi nawakan, sinabi, ito yung complete name, ito yung address, ito yung number.
Kumuha ng cellphone, napaka-clever ng ano. Kumuha ng cellphone yung immigration officer, denial yung number, pinaring, sabi, oo, sinabi niya sa kasama, oo, nagre-ring. Okay. Pinaalis yung asawa ko, ganun. Tapos, na yung ticket, round trip ticket naman. Kunwari, nilagay ko dun sa ticket, 1 week siya sa Hong Kong. Pinabook ko siya, kinuha ko na ticket is 1 week, ganun. 1 week ang kuan. For example, aalis siya ng December 1, babalik siya Cebu, December 7, ganun. Kunwari nga, 1 week. O, yun ang nangyari. So, from Hong Kong, nung dumating siya sa Hong Kong, syempre, hindi niya pinakita doon sa immigration yung ticket niya papunta Dubai, diretso, kasi wala pa, kasi kung sana kinasal kami bago ako umalis, walang problema, kasi asawa ko na siya, so pwede ko siyang kunin anytime. Kaya nung dumating siya sa Hong Kong, yung Hong Kong niya, yung parang layoff yata or stopover na interval ng flight is 2 hours lang. So naghintay siya, doon siya tumambay sa Hong Kong airport. Tapos papunta na dito sa Dubai, may one-way ticket siya papunta dito sa Dubai. Ganon siya ganon siya ka dali, or I think oo nga, dami pa rin kasi pagpakita dito sa pagpapakita pala dito sa Dubai sa return ticket niya, oo, parang may dami din yata yun. Sorry, nagkamali, tao lang, o may return ticket din yun, kaya yun. So umalis ako ng Dubai November 24, 2011, dumating siya dito sa Dubai December 25, as in Paskong Pasko 2011 din. So 1 month lang kaming nagkalayo. So ganon kadali, at saka yung gastos hindi ganon kamahal. Kasi kung may ako kasi noon may sarili akong flat, so hello, anytime pwede siyang on. Pero dyan sa iba na may nagbe-bed space, nagpa-partition, nagre-rent ng room, why not? Pwede yan. Pwede kayong mag-share kahit pa nagbe-bed space yan. Pwede kayo sa isang, kasi double deck yan, I think double yan pag nagbe-bed space sa ibabaw at sa ibaba. Pwede kayong dalawa, depende. Kung kasya kayo, kung hindi, pagkasyahin nyo, bahala kayo. Yan, ganyan kadali. Pero kung may mga ibang rason naman, kung hindi kayo makuha ng jowa mo, like nagsusuporta sila sa pamilya, nagkakaganito sila sa ganyan, pwede yang i-delay. Siguro mga 3 months, 6 months makukuha na kayo. But hindi talaga ganun katagal kasi may paraan talaga. Ang mura-mura na lang talaga ng pagpunta dito sa Dubai. Yun ha. Kaya kung hindi kayo makuha ng boyfriend nyo or girlfriend nyo, niloloko kayo niyan. May iba yan dito kasi uso yan dito, di ba? May asawa sa Pinas. Tapos dito, may pangalawang asawa din or may ginajowa-jowa or girlfriend or silang dalawa, may mga asawa sa Pinas, tapos dito silang mag-asawa. Ganon yung uso dito. Ang daming kaimuralan dito. So, hindi yan uso yung sinasabi nila dito na, ay, hindi tayo kasal, hindi tayo pwedeng tumira sa isang tirahan. Oh, please, talk to my hands. Ganon yan. Nagsisinungaling yan. Kaya niloloko ka. It's either hindi ka gustong gastusan yan or may ibang kuan dyan. Not unless may talagang valid reason, kung talagang kilala mo. May valid reason na talagang pangmalakasan at saka hindi lang pampamilya, pang sports pa na rason, pang sports pa, ganun. Ganun yun ha. So ganun. Madaling kumuha ng girlfriend, jowa dito. Same din ang ginawa ko sa kapatid ko nung umuwi ako ng 2015. Kasi dinala ko yung pamilya ko dito sa Hong Kong, dun sa Hong Kong para magbakasyon. Sinama ko na rin siya sa Hong Kong. Tapos yung ticket na kinuha ko, paborito ko talaga ang Hong Kong, no, hindi niya nahalata. Ticket na ginamit ko para sa kapatid ko from galing sa Cebu, kunwari 2-way. Pero hindi rin, same procedure. From Hong Kong, nagbakasyon muna kami doon ng 3-4 na araw. Tapos from Hong Kong, diretso na siya dito, kasama ko na. Ganon din kadali kumuha ng kapatid. Ganon siya. Not unless kung yung kapatid or jowa niyo or partner niyo or bahala kung sino yun, tatanga-tanga ng sagot sa airport doon sa immigration na offload, hindi mo na kasalanan yun. Kasalanan na nila kasi hindi nag-aral kung paano sumagot sa immigration. Kaya na offload. So balik, uwi sa bahay. Wala na, non-refundable na yung mo, ticket at saka visa mo. Paso na yan. Okay? Kasi pag na-offload ka yata, hindi ka makakabalik after 3 months. I'm not sure. Google nyo na lang, ha? So, ganon yun. So, again, gutom na ako, kakain na ako, at saka sakit-sakit pa ng sakit-sakit pa ng ulo ko kasi galing pa nga ako sa trabaho. Matutulog na ako. This is your Auntie Lira.
Bye, hanggang sa susunod na vlog naman ha. Bye-bye!